So ayan, nagpapagawa tayo dito sa kay Jeric Muffler Shop. So dito natin pinapagawa ang stainless natin. Yan, sa kasi may naputol diyan. Nire-repair nito. Magaling ito. Magaling na bata to. Ito yung tricycle natin mga guys, no? Sa mga malapit lang dito sa Bugalyon, dito na kayo magpagawa kay Jeric Muffler Shop. Matibay. Jeric Muffler Shop.